Maika, Marcel, tara na. Hindi na masakit sa balat ang araw. Halina kayo at mangangahoy na tayo bago pa magtakip silim. Lola naman, marami pa po tayong kahoy. Abot pa nga po yan hanggang Biyernes. Tiyak marami pa tayong mailuluto bago yan maubos. Malapit na ang tag-ulan. Mas mabuting makapag-imbak na tayo habang maaga. Bilisan nyo ang kilos dyan. Tayo na! Kuya Marcel, pagsabihan mo nga si Lola. Tignan mo, mamaya magpapahilot na naman yan ng binti at sasabihin, nirarayuma siya. Kailan ba napigil si Lola? Kailangan pa bang i-memorize yan? Mas mabuti pang sumunod na lang tayo para maaga rin tayong makauwi. Ay naku, gusto ko pa naman sanang makipaglaro sa mga kalaro ko. Aba, hindi ko ibibigay ang baon mo sa linggong ito kapag hindi ka sumunod, Maika. Ito na nga po, Lola. Susunod na. Kuya, pati ba naman baon ko matatamay? Napapagod na akong mangahoy. Tara na kasi, Maika. Huwag ka nang makulit. Hayaan mo na, ha? Ano pa nga bang magagawa ko? Lola, mabigat na po tong sako. Napapagod na rin ako. Tara na po, umuwi na tayo. Alas 5 pa lang ng hapon. Mga alas 6 tayo uuwi. Iwan mo muna yung sako malapit sa puno. Puntahan natin yung banda roon doon sa tulay. Sabi nila, marami raw nagkandahulog na sanga. Ay, may pinutol na puno daw doon kamakailan lang. Lola, kaya niyo pa po ba? Marami-rami na rin po itong nakuha natin. Baka pwede bukas na lang tayo pumunta ron. Mahihirapan pa tayo kung dadagdagan pa natin to. Oo nga po, Lola. Bukas na lang ulit, please. Pagod na po ako. Ay, kayong dalawa talaga. Ang bilis nyong mapagod. Pero kapag kalaro nyo mga kaibigan nyo, kahit maghapon kayong maghabulan, ay, hindi kayo nadadapuan ng antok o pagod. Lola, pangako po. Bukas babalik tayo dito. Pero ngayon po, sobra na po talaga itong mga kahoy na bitbit natin. Ay nako, ano pa nga bang magagawa ko? Basta bukas, siguraduhin yung babalik tayo rito ha. Sa ayaw at sa gusto ninyo. Si Lola talaga, ang kulit. Tara na nga, umuwi na tayo bago pa tayo abutan ng dilim. Dear Love, nakagawian na naming magkapatid ang mga ahoy sa gubat tuwing hapon kasama si Lola. Nakatira kami noon sa isang liblib na baryo, malayo sa Kabiasnan. Dahil parehong nagtatrabaho sa Maynila sina Mama at Papa, si Lola Zen na lamang ang naiwan sa amin. Ang tanging kasama namin sa araw-araw. Sa tagal naming naninirahan doon, kabisado na namin ang bawat liko ng daan at tunog ng mga ibon sa paligid. Pero may isang lugar na hanggang ngayon, kahit mga matatanda ay iniiwasan. Ang abandonadong simbahan, malapit sa tulay. Marami ng kwentong kumalat tungkol sa lugar na yon. Ayon sa matatanda, dalawang kaluluwang hindi matahimik ang madalas na magpakita roon. Sinasabing mga bagong kasal daw sila, biktima ng isang trahedyang hindi na nalaman ng iba. May mga nakakita raw sa kanila tuwing dapit-hapon. May ilan pa nga nagsasabi na kapag dumaan ka roon sa oras ng takip silim, maririnig mo ang mahinang tunog ng kampana kahit matagal nang wasak ang kampanaryo ng simbahan. Maika, kunin mo nga ang langis. Hilutin mo itong binti ko. Dali. Yan na nga bang sinasabi ko? Ang kulit-kulit talaga ni Lola. Bilisan mo na, Maika. Baka pagalitan ka pa ni Lola niyan. Eto na po, Lola. Pinapahid ko na po ang langis. Aray. Dahan-dahan lang, Maika. Huwag mong diinan at masakit. Hindi ko naman po dinidiinan. Ay, ipapahinga ko na nga muna ito. Tama po yan, Lola. Akala ko pa naman, mag-aaya na naman kayong mangahoy sa gubat. At sinong may sabi sa inyo na magpapahinga kayo, ah? Po!
Lola, anong ibig nung sabihin? Ako lang ang magpapahinga. Kayo ng kuya mo, kayo ang mga hoy. Ha? Lola naman, baka mapano kami ni Micah sa gubat. Wala kaming kasamang matanda. Baka makita pa namin yung sinasabi nilang mga multo ron. Mga bata talaga. Masyado kayong nagpapaniwala sa mga kwentong kababalaghan. Katamaran lang yan. Hindi multo. Lola naman, pwede po bang magpahinga rin kami ni Kuya kahit ngayon lang? Hindi. Uulan na raw bukas, kaya sige na. Umalis na kayo. Ay naku, si Lola talaga. Tara na Micah, tiisin na lang natin. Bukas naman, tag-ulan na. Kuya, halos wala na tayong mapulot na kahoy dito. Puntahan kaya natin yung sinasabi ni Lola kahapon. Naalala mo? Oo nga, magandang ideya yan Micah. Puntahan na lang natin doon para mapuno agad itong mga sako. Makauwi pa tayo ng maaga. Ayos! Yan, tara! Kuya, malayo pa ba? Buti na lang talaga at hindi natin sinunod si Lola kahapon. Baka abutan pa tayo ng dilim sa daan. Kanina pa tayo naglalakad. Parang ang layo-layo pa. Kaya nga, buti na lang at napigilan natin si Lola. Pero tiis lang Micah, sigurado akong malapit na tayo. Oo, malapit na nga. Malapit na akong mainis. Uuwi na ako, kuya. Micah, ano ka ba? Ayun na oh, tignan mo. Ang dami ng mga pinutol na puno. Oo nga, kuya. Dito na yun. Tignan mo, ang daming mga sanga at kahoy. Bilis, tara na. Kunin na natin para makauwi na tayo agad. Tara! Kuya, halos mapuno ko na tong sako ko ng kahoy. Siguro sapat na to. Grabe, napapagod na talaga ako. Ako rin. Siguro mas mabuti kung magpahinga muna tayo dito. Mahaba-haba pa ang lakarin natin pa uwi. Gusto ko ring umidlip kahit sandali. Ako rin, kuya. Nakakapagod talaga ang araw na to. Pero, buti na lang. Ito na ang huling araw ng pangangahoy natin. Kuya, narinig mo ba yun? Parang tunog ng kampana. Oo, narinig ko rin. Pero, teka, may simbahan ba banda dito? Baka gusto mong tignan natin? Baka may tao ron? Sigurado ka ba? Medyo kakaiba yung tunog. Parang luma. Ay, halika na. Tignan lang natin. Tapos, uuwi na tayo. Sige na nga, bago pa lumubog ang araw. Dala na rin siguro ng kabataan at pagiging mausisa. Sinundan namin ni Micah ang tunog ng kampana. Habang papalapit kami, tila lalo itong lumalakas. Parang may kung anong puwersang umaakit sa amin. Ngunit pagdating namin sa lugar, hindi malaking simbahan, kundi isang lumang kapilyang halos gumuho na sa katandaan ang bumungad sa amin. Malamig ang paligid, nakakapangilabot. Nagkatinginan kami ni Micah, parehong kinakabahan at hindi makagalaw. Parang hindi dito nanggaling yung tunog ng kampana. Wala naman akong nakikitang kampana dito. Tama ka, kuya. Ang liit pa ng kapilya. Saan kaya nanggaling yung tunog na yun? Hindi kaya nakatago sa loob yung kampana? Huh? Posible ba yun? Ewan, pero hindi natin malalaman kung hindi natin titignan, di ba? Kuya, natatakot ako. Ano kung walang tao sa loob? Imposible naman yun. Panigurado may tao sa loob. Halika, tignan natin. Kuya, wala talagang kampana kahit sa loob. Kinakabahan ako. Parang hindi magandang ideya tong ginawa natin. Oo nga, mukhang abandonado na talaga tong chapel. Tara na, lumabas na tayo. Oo, kuya. Tignan mo tong... Kuya! Yung pinto sa ng kusa! Natatakot ako! Huwag kang matakot. Sandali lang. Buksan natin.
lang! Tunog ng kasal! Kuya! Naalala mo ba yung mga kwento nila tungkol sa multong bagong kasal? Maika, wag mo nang banggitin yan! Hindi ito ang tamang oras para... Ang hirap buksan ang pinto! Tulungan niyo po kami! May tao po dito sa loob! Bilisan mo! Tignan natin kung may daan sa likod! Sa may altar! Natatakot na ako! Huwag ka mag-alala! Magpanggap kang walang naririnig! Sabay nating buksan ang pinto, okay? Lakasan natin! Okay. Sa bilang kong 3. 1, 2, 3! Sa wakas, nakalabas rin tayo. Halika na, Maika, bilis! Kuya, sandali lang! Ano ba? Bilisan mo! Maika, bakit ka natutulala? Nakikita mo ba yung nakikita ko? Takbo, Maika! Takbo! Pero, paano yung mga kahoy natin, kuya? Mas takot ka pa rin kay Lola kaysa sa multo. Bilisan mo! Huwag kang lilingon kahit anong mangyari. Naririnig ko sila, kuya! Hinahabol nila tayo! Huwag na huwag kang lilingon. Takbo lang ng takbo. Takbo! Naalala ko pa ang araw na yon. Ang gabing halos mapatid ang hininga namin sa takot habang umiiyak kaming magkapatid pa uwi sa aming bahay. Nanginginig pa ang mga kamay namin nang salubungin kami ni Lola sa pintuan. Kita sa kanyang mga mata ang pagtataka. Ngunit hindi siya nagsalita. Iyon ang unang pagkakataon na makakita kami ng multo. Hanggang ngayon, sariwa pa sa alaala ko ang anyo ng lalaking nakasuot ng puting barong, tatadtad ng dugo. Tila bagong sugat ang bawat tulo nito. Katabi niya ang isang babaeng nakaputing gown. Mahaba ang belo. At sa halip na muka, dugo lang ang aming nakita na dumadaloy mula sa kanyang noo, pababa sa kanyang leeg. Habang nakatayo sila sa tapat ng lumang chapel, dahan-dahan silang lumingon sa amin. Sabay ng malamig na ihip ng hangin at tila mga yapak na papalapit. Hindi na namin matandaan kung saan kami tumakbo o kung gaano kami katagal hinabol. Basta't ramdam ko pa rin ang malamig na hanging dumampi sa batok ko at ang mahinang bulong ng isang tinig na parang sumusunod. Huwag kayong aalis. Dito muna kayo. Ang mahalaga lang ay nakarating kami ni Maika ng buhay sa bahay. Ngunit kinabukasan, pareho kaming nilagnat. Sabi ni Lola, dala raw iyon ng pagod at labis na takot. Pero para sa amin, iba. Iba ang lamig na dumampi sa balat namin. Iba ang bigat ng panaginip tuwing ipipikit namin ang aming mga mata. Ilang gabi rin naming napanaginipan ang parehong mag-asawang duguan, nakatayo sa labas ng bintana, nakangiti, kumakatok. Kamusta kayong dalawa? Mabuti na ba ang pakiramdam ninyo? Opo, Lola. Hindi na po masakit ang katawan ko. Wala na rin po akong lagnat. Ikaw, Marcel. Mabuti na rin po, Lola. Wala na akong hilo at magaan na rin ang pakiramdam ko. Patawarin niyo ko, mga apo, ha? Hindi ko na sana kayo pinaalis pa noon. Kung alam ko lang na mapapahama kayo, hindi ko na kayo pinalayo. Wala po kayong kasalanan, Lola. Hindi rin po namin napigilan ang sarili namin. Nang marinig namin ang tunog ng kampana, naisipan naming puntahan. Akala ko noon, kwento-kwento lang yun ng matatanda para takutin ang mga bata. Hindi ko akalaing totoo pala. Lola, ano po ba talaga ang kwento nila? Bakit daw hindi matahimik ang mga kaluluwa nila? Ang sabi-sabi, ang babaeng multo ay isang bride. Minahal niya ang kanyang unang kasintahan ng 8 taon, pero iniwan siya nito. Ilang buwan lang,
may nakilala siyang lalaki at doon siya muling sumaya. Sa loob ng 1 taon, inaya na siyang magpakasal ng bagong kasintahan. Tinanggap niya agad. Sa araw ng kasal, puno ng saya ang simbahan hanggang sa marinig ng lahat ang isang boses mula sa likuran. Ako po ay tumututol sa kasalang ito! Paglingon nila, ang unang kasintahan pala iyon. Sa isang iglap, ginawan niya ng masama ang bride sa harap ng altar. Nagkagulo ang mga tao at agad namang binuhat ng groom ang bride para isugod sa ospital. Pero hindi na ito umabot. Sa sobrang dalamhati ay tumalon naman ang lalaki sa tulay. Sabi ng mga nakakita, bago siya tumalon, sinabi niyang, Kung hindi kami magkakasama sa mundong ito, sa kabilang buhay ko na lang siya yayakapin. Ibig sabihin, sila yung nakita namin, Lola? Oo, mga apo. At ang chapel na pinuntahan ninyo, doon mismo nangyari ang kasal na yon. Kaya mula noon, wala nang naglalakas loob na tumira malapit doon. Lola, kaya po ba sila nagpaparamdam? Sabi ng mga matatanda, paulit-ulit daw nilang binabalikan ang araw ng kanilang kasal. Umaasang maitutuloy pa rin ito. Hindi sila matahimik dahil namatay silang may galit at pangungulila. Lola, baka naman matatahimik sila kung ipagdarasal ni Father. Pwede po kaya silang ipakasal? Kahit espiritu na lang. May kaluka-luka ka talaga. Mukhang magaling na nga kayo. Nagsimula na namang umandar ang mga kalokohan ninyo. Lola, totoo po. Ayoko na talagang manguha ng kahoy malapit doon. Ako rin, Lola. Baka bigla mo na namang maisip na utusan kaming mangahoy sa gubat. May sinabi ba akong ganon? Aba, tumayo na nga kayo at sabay-sabay mag-almusal bago pa man kayo matakot uli. Okay po, Lola. Sakto at gutom na rin ako. Ang bibilis ninyo kapag pagkain ang usapan. Pero kapag uutusan, ay nako, parang may multo agad na nagtatago. Dear love, lahat tayo ay may kanya-kanyang kwento ng kilabot. Mga karanasang ayaw man nating balikan ay kusa pa rin bumabalik tuwing tahimik ang gabi. Hindi ko malilimutan ang gabing yon. Ang lamig ng hangin, ang lagitik ng lumang pinto, at ang imahe ng dugo ang bride at groom na tila nananatili pa rin sa lugar kung saan dapat sana sila ikakasala. Isa itong paalala na hindi lamang tayo ang nabubuhay sa mundong ito. May mga kaluluwang naiwan sa pagitan ng kasala at kamatayan. Sa pagitan ng pangako at pagkasira ng sumpa. At sa tuwing maririnig ko ang tunog ng kampana mula sa malayo, napapahinto pa rin ako. Hindi dahil sa takot, kundi dahil baka sila na naman yon, nagpapaalala. Pero syempre, pagkatapos kong kabahan, mapapangiti rin ako. Kasi naalala ko yung sigaw ni Maika habang tumatakbo kami noon. Kuya, paano na yung mga kahoy? Baka pagalitan tayo ni Lola. Pati yata ang multo tumigil sa paghabol dahil sa awa at pagtawa sa aming dalawa.